Okay, mga kaibigan, gusto ko munang introduce sa inyo ang ating po namang guest lawyer sa hapong ito. Kahapon po siya napakilala. Buti na lang, hindi dinumog dito. Okay. Pero, nagpapasalamat tayo sa kanyang paunlak sa ating invitation. Sabi ko nga, sana ay hindi lang ngayon. Para sa marami siyang matulungan. At alam mo, attorney, yung education. Bati muna kayo. Pinapakilala ko muna sa inyo si Attorney Dar Diga. Gandang hapon po. Magandang tanghali po sa inyo. Ay, tanghali pala. Maraming salamat dahil ako po'y nainitahan dito sa ating Maraming salamat po sa pag-imbita sa inyong programa. Ako'y nagpapasalamat po sa pagpapaunlak ninyo sa aking invitasyon. Namimiss ko kasi yung panahon na every week noon ay talagang nag-educate tayo ng listeners natin tungkol sa batas. Noon, inumpisahan namin yan sa ano ba ang istapa, gano'n. Kaya lang, attorney, meron ng question dito, baka wala na tayo. Usapan namin, alauna, baka sobra sa oras. Pay. Hindi ho. Si attorney po ay isang private practicing lawyer. May opisina po sila sa Urdaneta. Opo. Urdaneta City. Kalimutan ko yung city yan. At umpisa na kayo natin ito, baka tayo. Aling Estela, sagutin ko muna ito, attorney, kasi may text dito. Ma'am, pwede ba malaman ang number para kay attorney? Okay, mag-text lang mo kayo dito, 0929-188-9258. Ngayon, kung meron pa naman kayong kailangan kay attorney na talagang para sa inyong dalawa lang, titingnan ko po, tatanong ko mamaya yung kanilang number at i-forward ko sa inyo. Yun. Pero meron kayong tanong para dito sa program, i-text nyo sa 0929-188-9258. Ayan, ako. Inulan na ako ng tanong. Ang sabi dito, attorney. Good PM po. At kay attorney, Attorney Dar. Tawagin nyo na lang silang Attorney Dar Diga. Ang sinagot na, pero Diga pa rin ang Diga. Namana ko lang sa aking tatay yun. Namana ko lang sa aking tatay. Sinagot na nga siya. Hanggang ngayon, Diga pa ng Diga. Hindi na mawawala sa kanya yung pagiging Diga, taga-Diga. Ito po, basahin ko na yung attorney. It's okay lang naman kung sabihin ang pangalan. Opo. Nasa alam Try naman tayo. natin sagutin na natin kung kayanin. Sige. Okay. Kasi yung mga iba naman, ayaw nilang malalaman yung pangalan nila na sila'y natatanong. Opo. Ganon. Sabi niya, attorney, tanong ko lang po, namatay na po ang aking anak at siya lalaki na may tatlong anak na naiwan. Attorney, kung sakaling mag-asawa ulit ang aking manugang, pwede ko bang kunin ang aking mga apo? Magandang tanong yan. Pinag-aagawa kasi mga apo. Opo. Kailang tanungin muna natin ilang anong taong gulang na yung mga bata. Ilang taon na yung mga bata. Mga bata. Kasi dyan magdidepende kung ano ang magiging karapatan ng ina. Yung nagtatanong na aking na-assume ay isang grandparent. Oo. Sinabi niya, pwede ko kunin ang aking mga apo. Ngayon, nasa batas po natin, kapag ito po ay 7 years old, pababa na bata, ito po ay kailangan, generally speaking, nasa pangangalaga na. Nasa nanay dapat. Ngayon, pagdating ng panahon, ito po ay mahigit itong taong-taon na, hanggang 18 years old, dapat nasa poder pa rin yung magulang. Ay, ganon. Kaya lang, kasi yung 1 to 7, ano talaga yun? Sabihin natin mandatory yun, dapat nasa nanay. Nasa nanay. Kaya lang, may mga exemptions tayo dyan. Pero huwag na nating i-discuss yung mga Exception. generally speaking. Generally speaking. Ngayon, halimbawa yung mga bata ay may itong taong-ulan na,
maaari din po tayong makiusap siguro sa kanyang ina na pwedeng hiramin. Pero as far as yung custody, medyo mahirapan. Unless masasabi natin, may mga dahilan kung bakit hindi pwedeng ibigay Sa lola. mag-continue sa custody ng existing parent. Okay, meron akong follow-up question dyan pero mag-break muna tayo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Saludong Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang tutunog ng bayan ang nanguna sa balita. Issue at komentaryo. Musika at showbiz. At sa serbisyo publiko. Ang tutunog ng bayan. Ang nanguna. Aksyon Radio. 1161. Action Radio kasapi sa KBB, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang ating oras ay ganap ng alauna ng hapon. Nagbabalik muna tayo dito sa ating palatuntunan. Okay, wala na po kayong paliwanag doon sa question. Yung pwede kunin ng lola, yung mga apo niya. Maidadadag ko lang po Tita Ani na ang may preference talaga sa mga bata ay yung mga magulang talaga. Ngayon, sabi naman ng texter nyo, patay na yung Anak niya. yung tatay na anak ng texter. Siyempre, ang may preference talaga yung nanay na buhay. So, ang akin lang, ang kanya lang kasi, kung nag-asawa, yung manugang niya. yes, kung mag-aasawa yung manugang, well, nandun pa rin yung karapatan nila dun sa bilang biological mother ng mga bata. Hindi nawawala. Yes, opo. Ngayon, siya lang, kung halimbawa, lahat naman ay nakuha sa pakiusapan, pwede naman siya mag-agree kung sakaling hiramin niya ng ilang araw. At siguro mabibigyan din naman yan, talagang sila naman ay okay na mag-inlo, kumbaga. Okay. Punta mo tayo sa ibang tanong. Sana naliliwanagan ng ating texter yan. Okay, ito naman, hindi ko na babasahin yung pangalan na padala. Okay lang sa inyo mga texters para naman maprotektahan natin yung problema ninyo. Okay. Sa akin kasi ganun lang. Maaari pinoprotektahan natin yung pagkatao ng isang texter natin. Alright. Pwedeng malaman po. Ano ang pwedeng gawin? Kasi ganito. Yung anak kong babae, tatlo sila. Teka. Yung anak kong babae, may tatlo silang anak. Kasal sila. Tapos, yung asawa niya, nagkaroon ng babae ngayon, buntis. Itinira niya sa bahay ng magulang lalaki. Okay. Nagkaroon ng babae, no? Yung anak niya, may anak na. Okay? Ngayon, nagkaroon pa ng babae yung manugang niya. Pero, doon niya itinira sa magulang. Sa magulang nung lalaki. Iniwan niya ang anak ko na 6 months ng buntis. Iniwan niya ang anak ko. Wala kasi period. Pasensya na. Iniwan niya ang anak ko na 6 na buwan ng buntis. Teka, iniwan niya ang anak ko. 6 na buwan ng buntis ang kabit niya. Malapit lang sila sa bahay namin na tinitirhan ng magkalaguyo. At bukod doon, may isa pa ulit na buntis yung lalaki. Kaya dalawa na ang kabit niya na buntis. Ang masakit ko lang na kulang ang inibigay na budget sa tunay na asawa. Kailangan pang makiusap ang aking anak. So, yung anak niya parang nadihado dito. Babae yung anak niya. Parang grandparent na naman yan. Oo, lola naman. Lolo. Na may problema naman. Pero maaari kasi nga ito, siyempre kumisan, ang mga magulang, siyempre sasampang may nangyayari sa anak nila. Sila yung namumroblema.
kahit na yung anak nila ay hindi kumikibo, alam nila yung mga dinadala, kikita nila hirap. Akalain ba naman, may asawa na, dalawa pa yung kabit. Parang franchise sa sasakyan nito, kabit lang, ano? Parang kabit lang, ano po. Parang lumalabas nga, may dalawang babae pa. May dalawang babae na busis na anak pareho kasi buntis na naman yun. Bukod sa legal na asawa, may sila doon, meron pang dalawang babae. Medyo masalimuot ang buhay niya yan. Ay, talaga? Basta hindi legal, masalimuot. Ang masasabi po natin dyan, tintaan Budget ang kailangan sa una. Ang problema niya kasi, kulang yung ibinibigay na budget sa tunay na asawa. So, parang mapapabayaan yung kanyang anak. Tama po yun. Kasi siyempre, may mga ibang gastusin din sa ibang babae. Kaya talaga nahati yung income siguro nung lalaki. Pero much more than that, yung condition, yung status na may parang may krimen, na may offense na nangyari. Kasi nga, kung kasal man yan, legal na kasal, hindi po pinapahintulot ng batas na magkaroon ng ganyan klase ng kumbaga, commission ng isang act na kumbaga, ma-violate yung ating batas sa pinal. So, sinasuggest po natin unang-una dyan, most probably ay pumunta sa kinakaulan, mag-file kung gusto niyang file ng kaso yung kanyang asawa. O kaya talaga legal na pag-ginasupport. Kahit walang kaso. Sa pangalawa po, pwede ba yung usapan na lang, pirmahan na wala na kaso-kaso, basta nasa abogado, gano'n. Ang abogado ang gawa, gano'n. Ang pangalawang issue niya na nakikita ko dyan yung budget, mga bata. Oo. Hindi naman natin ma-force yung isang lalaki na namigay ng napakarami kung wala naman siyang ganun kalaking income. Ang kaya na maraming babae. Magdidepende. Hindi niya kaya magkakana buhay ng malaki, pero kaya niya maraming babae. Magdidepende. Grabe lalaki na to. Opo. Magdidepende yan kung magkano talaga yung income ng lalaki. Tapos kung magkano yung kaya niya bigay sa mga bata. Ngayon, ang tanong sa akin tayo, kung pwedeng usapan na lang, pwede po. Basta legal na usapan. Legal na usapan. Nagharap sila ng abogado, gano'n. Oo. Pwede Pwede sa ng abogado na sila magkaroon ng kaunting kontrata o agreement na magbibigay ng ganitong support na monthly. Ngayon, kung sakaling hindi siya mapapigay at nakita ng medyo talaga kulang, pupunta ulit kayo sa kinauulan at nang matulungan kayo. Meron po tayong pagdating sa case ng support. Siyempre, pupunta tayo sa mga abogado. Merong libre naman. Pwede naman sa PAW or pwede naman sa IBP through yung president natin sa Pangasinan, si Atty. Baby Ruth Torre. Matutulungan kayo. Ano po ang pangalan? Baby Ruth po. Baby Ruth. Opo. Siya yung ating presidente ngayon sa IBP Pangasinan. Pwede makatulungan yan sa kasama. Kasi noon nga, nakwento ko sa inyo, meron tayong regular dito noon, volunteers ng IBP, every Friday. Naalala mo? Oo. Every Friday, andito sila. Regular na program. Sana makausap rin sila para marami educate. Mamaya tatignan natin, bigay ko sa inyo mga numbers nila. Sige. Kung ano, edi kayo muna. Basta po, kaya na natin. Kaya yan kahit lalim. Sige. Ang nagiging problema kasi ngayon, kung minsan, huwag na magagalit sa akin yung mga iba dyan. Kung minsan po kasi ang nangyayari lang ay, sa bagay, hindi naman natin maalis na talagang, ang question talaga yung pera eh. Kung minsan nakakalimutan na, oy anak, ba't ka naging kabit? Ganon, yung moral. Pagka nandun na, pera na ang problema. Yun. Ay, nako. O sige, meron pa tayong mga tanong dito. Sandali lang mo yung mga kwa na. Kasi baka ano.
Magandang, kanina na yung tanong natin from Dagupan, pumunta tayo kanina sa Posurubyo. Tingnan naman natin ang tanong ng isang taga mga tarem. Sandali. Ayun, lumayo na tuloy. Si Mang Mar ng mga tarem. Attorney, sabi niya, may binili akong lupa. Biglang lupa ito. Biglang lupa, ano? Sige ho, hindi tayo nabubuhay pagka walang lupa. Sapagkat tayo lahat galing sa lupa. Sa tanong ko po kay attorney, may binili akong lupa na nagpagawa na ako ng deed of sale. Pumirma na ang may-ari ng lupa, pero yung mga kapatid nila ayaw pumirma bilang testigo. Pwede na ba napapirmahan ang mga kapitbahay nitong pwede na bang papirmahan ang mga kapitbahay nitong may-ari? Parang gusto niya, parang nakikita ko sa tanong niya, pwede maging testigo yung kapitbahay. Tignan po natin, unang-una, kung yung pumirma doon sa deed of sale, ay kung siya talaga yung may-ari ng lupa, wala doon sa babli. Kung titulado man yan, siya yung nakasulat sa titulo, kung tax deck man yan, tax declaration man lang, siya din yung nakapit doon. Kasi kung siya talaga yung nagmamayari ng lupa, hindi na kailangan ng pirman ng mga kapatid bilang... Pero may binili niya eh. Binili niya. Teka muna, parang ganito yun. Hindi ba pagka halimbawa may naiwan sa'yo lupa, iniwan ng magulang, ano? Tapos parang nga mana nyo, magkakapatid. Tapos may nagbenta. Yan Yung ano? Kaya siguro ayaw nung mga magkakapatid. Yun yung sinasabi ko, tita, na kung sino yung pumirma sa deed of sale, kung siya nga talaga yung nakasulat na nagmamayari ng lupa, pwede na yun. Hindi na niya kailangan ng kung ano pang pirma ng mga kapatid niya bilang witnesses. Sino mang may nasa hustong gulang, pwedeng maging witness doon sa kontrata nila, sa kanilang deed of sale. Pero kapag yan pong lupang yan ay mana nga galing sa mga magulang, hindi lang po deed of sale ang kailangan diyan. Meron po tayong tinatawag na extrajudicial partition. Ay, oo. Yan po. Kung halimbawang mana po yan at ang nakasulat sa titulo ay yung mga magulang pa, kailangan po talagang pumirma yung mga magkakapatid. Oo, ang ibig sabihin, namanan nila yan na hindi na-transfer pa sa bawat isa sa kanila. Tama po. Ganon. Ayan. Kaya dapat, kung may magdi-dispose niyan, may magbebenta niyan, dapat pipirma pa yung mga kapatid. Opo. Yan po yung hindi masyadong malinaw doon sa kanyang text kung sino talaga nagmamayari. Kung yung bang pumirma na bilang may-ari o yan ay galing pa sa kung nakapangalan na magulang. talaga so nagbebenta, no? Opo. Binili niya, halimbawa itong bisita ko rito, siya yung nagbenta sa akin, may mga kapatid siya. 'Di ba? Opo. Oo. Yung titulo, nasa pangalan pa ng magulang nila, yung mauna. Yan. Ayun. Pag ganun po ang sitwasyon, extrajudicial partition po yun. Oo, dapat talaga lahat pipirma. Opo. Ayun. O, Malinaw dili po, kaya- Mang Mar. O tawag natin doon, Tita Ani, extrajudicial settlement of estate. Ay, okay. Extrajudicial settlement. Meron nga akong kakilala dyan eh. Nagbenta ng lupa. 10 sila magkakapatid, 10 silang pumirma. Tama Kasi po wala yun. na yung mga magulang nila. Correct. Tama po Ayun. yun. Oo, ganun. Kung Mang Mar, siguro po meron na kayong konting idea kung bakit. Kung ganyan ang sitwasyon, na wala pa doon sa pangalan nung nagbenta sa inyo, hindi niya talaga maibebenta. Hindi magiging inyo yon. Kahit na gumawa kayo ng 1,000 deed of sale. Pwede. Opo. Kasi syempre, yung mga ibang kapatid talaga magko-complain yan. Kung talaga nasa pangalan pa ng magulang, yung lupa, yung titulo ng lupa. Ayun. Okay, sige. Magpapatuloy tayo sa ating konsultasyon kay Attorney Dardiga at pagkatapos po ng ilang paalala. Ako talagang, Attorney, naririnig mo naman kung gaano kadalas tumunog itong ating cellphone. Matatambakan ka ng tanong. Ano muna tayo? Paalala muna.
Attention. Subukan ang www.heartlandmalls.com, ang pinakamadaling gamitin na online shopping mall sa Pilipinas. Palaguin ang iyong negosyo sa aming online shopping mall. Visit www.heartlandmalls.com now. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Atid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Baretta with Stain Away Formula, goodbye ang tumit mancha, sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada, ang bago-bago pa, matipid kasi matagal matunaw to, ang dami ng malalabhan mo. Goodbye tumit mancha, hello Pride Baretta! Pride Baretta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by 4. Ang number 1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ang galing ng number 1 na smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid din. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggalang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Smart dishwashing, paste man o liquid, tanggaling galing sa presyong magaling din. Smart dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Okay, nagbabalik na tayo sa ating palatuntunan at ito po Dear Tita Annie with Coach Nanoy. At si Tita Annie lang po ngayon, kasama natin si Attorney Dartiga. Siya po'y tubong dagupan pero ang kanyang opisina ay nasa Urdaneta. Ayan. Kasi po ay doon sila nag-settle. Okay, tanong pa dito. Teka, may follow-up. Yung may-ari na po ang pumirma. Kanyang lupa na po yun. Ayun. Sandali. Okay, sige. Kung sakasakali tita, siya talaga ang nagmamayari, yung pumirma mismo, ay hindi na kailangan ng witness na kapatid niya. Pwede naman ng kahit sino dyan, nakapitbahay nila, na may wastong gulang na, at pwede na siyang pumirma maging witnesses nung kontrata. Basta lang, pumirma sila sa harap nung abogado na magnonotaryo nung deed of sale nila. Ayun, dadali niya dun sa abogado na magnonotaryo. Opo. O kaya wala po kayong problema sa inyong kapatid, ayaw man nilang pumirma, o sa mga kapatid ng seller, kahit ayaw nilang pumirma. Opo. Dahil nasa kanila yung, nasa pangalan nila yung titulo. Ayun, okay. Mang Mar, malinaw na po yan, ha? Follow-up question yon. Okay, attorney. Teka, panay-patay itong nababasa ko. Attorney, patay na ang aking asawa. Yung lalaki ang patay at gusto na nilang kunin ang mga bahagi nila. Pero ayaw ko pa. Pwede ba na puwersahin ako na kunin nila ang mga anak ko? Ay, teka.
medyo malabo po ang pagkasalaysay ninyo ng inyong problema, pati ako naguguluhan, ano ho. Ewan ko lang ho kung maunawaan ito ni attorney. Baka po tita, ano yan, mag-asawa yan. Patay na ang Tapos aking patay asawa. yung asawa niyang lalaki. Oo. So, nang naiwan ngayon yung texter natin na babae, tapos may mga properties sila sigurong naiwan, yung mga anak ngayon gustong kunin na. Ay, okay. Mga anak ang gustong kunin na ang share dun sa... Bahagi nila, ayun, Oo. pero ayaw ko pa. Mhm. Pwede na bang pwersahan ako na kunin nila ang ng mga anak ko? Yung mga anak ko, ang lote. Yes. Ayaw, Yan ibig ang- sabihin, iparti-parti na sa Yes. kanila. Tama po yan. Magandang tanong po yan. May mga sitwasyon po tayo na yung mga properties na sinasabi ay nasa pangalan ng mag-asawa. Mm-mm. Kung ito po ay nasa pangalan ng mag-asawa, ang tawag po natin ay conjugal property. Mm-mm. Ang kalahati nun sa asawang lalaki, ang kalahati nun sa asawang babae. Kasi conjugal, ano? Opo. Ngayon, Okay. kung namatay na yung asawang lalaki, yung pong parte nung kalahati na pagmamayari supposed to be nung namatay, kailangang isettle at i-partition dun sa mga legitimate heirs na tinatawag natin. Mm-mm. Kung sino yung mga magmamana, yan po yung asawa Mm-mm. na existing at saka yung mga anak. Mm-mm. I-divide po yon into equal share nung asawa at saka nung mga anak. Yan po ay karapatan din ng mga magmamana at hindi basta-bastang masasabi nung naiwang asawa na hindi pwedeng kunin kasi nga patay na. In fact, ang ating sistema sa BIR, kailangan magbayad kagad ng estate tax within 60 days kapag Pagka namatay na yun. namatay. Ayun, okay. Opo. So, parang sinasabi din na kapag may namatay na, kailangan partihin na. kagad. Parang i-report mo sa BIR within 60 days na wala na yung ano mo, party mo o kaya yung parang asawa ganon. mo. Or else, Yun ang magkakaroon tayo estate ng mga- tax na tinatawag, ano? Magkakaroon pa tayo ng mga penalties na i-charge ang BIR kung sakasakaling after 60 days, Hindi na i-report. hindi na-report. Aha. Kaya kung kayo ay merong asawa, tapos medyo, ano yan, nawala na, Opo, may syempre. property kayo, Ginagalang pa rin natin siyempre yung desisyon nung naiwang asawa, yung nanay siguro yan, na kung maaari, ayaw niya munang hatiin. Kasi siyempre nga, makita natin na tayong mga Pilipino, minsan mayroon tayong mga sentimental na tinatawag, sentimental values na tinatawag, na kung maaari, ayaw nating baguhin kung ano yung nandyan. pero hindi ba makikreate yan ng problem pagdating ng araw amongst the children? Tama po Yun, yan. ano? Tama po yan. Opo. Kaya ito siguro yung gusto ng mga bata na mangyari Opo. para Kaya- wala na silang problema. Habang buhay pa siguro, pag-usap-usapan nila magkakapamilya, kaysa naman mamaya ay magkaproblema, Oo. pag sakaling medyo nawala na rin yung natitira. Kasi merong nangyayaring ganun Kung minsan kasi yung mga anak gusto nakakalamang yung isa porque panganay siya. Ganun. Okay, porque pangalawa siya hanggang wala nang matira sa bunso. Kawawa naman yun. Kawawa naman yung bunso. Ganyan. Hindi, talagang yan talagang nangyayari yan. Kaya meron din dyan na mga magulang na gusto nila kung tama lang sa mga anak nila yung property nila ay hati-hatiin na. Ganun. Maliban na lamang doon sa mga super yaman, ginagawa nilang korporasyon. Pwede din po yun. Kung talagang Oo. yun ang isa sa mga remedyo. Oo, Para hindi oo. mahati, magkaroon ng family corporation. Family, depende kung maraming produkto, ganyan. Hati-hati sila sa produkto. Hindi sila nawawalan. Opo. O yan, baka mapalaki pa nila. Sandali lang po. Mayroon pang tanong dito. Hindi sinabi ng texter natin kung taga saan siya, no? Aling Didit, magandang tanghali din sa inyo. Alam ko kayo ay nakikinig. Ito po, mayroon pa tayong isang tanong dito. Oy, sandali Medyo mabilis ang takbo nitong aking cellphone. Okay, attorney, ito yung tanong natin na isa. Magandang hapon po. Ayan, magandang hapon po. Meron po akong anak, pero hindi ako kasal sa aking asawa. Siguro sabi niya sa ama. Yung sa tatay, Oo, siguro sa tatay. nung bata.
matagal na pong hindi nakita ng aking anak yung kanyang tatay. Pero ngayon, dahil sa hirap ng buhay, gusto ko po sana humingi ng sustento. Paano po ba ang gagawin ko? 15 taon po yung anak ko. Magandang tanong po uli yan kasi yan ang realidad ng buhay ngayon na pag tayo po ay single parent, medyo mahirap talagang suportahan ang Oo. anak, no? Ngayon, titignan po natin sa birth certificate ng bata kung yung bata kung nakalagay din po doon yung pangalan nung supposed to be na tatay Sa niya, oo. biological father. Kung pinirmahan yun bilang tatay, ano? Opo. Oo. Kung nandun po, mabilis na proseso yan na pwedeng hilingin sa kanya na suportahan yung anak niya. Kung ayaw niyang suportahan, pupunta din po kayo uli sa mga kinaukulan at pwede niyong filean ng petition for support. At pwede din niyang mag-fall sa tinatawag nating economic anong tawag natin doon sa violence against women and children, pwedeng maging economic abuse ang tawag kung halimbawa may mga sitwasyon na ganoon. Kaya lang kung wala yun kung yan hindi nakalagay ang pangalan nung ama doon Sa birth certificate. Medyo mas matatagalan ang kaso. Mag-DNA pa. Parang ganun nga, ipoprove nung texter na ang ama talaga ay yung hinihingan niya. hinihingan niya. Oo. Hindi basta-basta po yun. Ayun. Medyo mas magastos kung sakasakaling pag napunta tayo ng DNA, syempre mas magastos. Magastos. Opo. 25,000 yata yun. Medyo. Kaya, Tsaka matagal pa. Matagal pa. Oo. So, Kaya dapat ngayon pala sa mga babae, kaya asawa sila o kaya hindi, papirmahin yung yung ama ng anak. may mga panahon na okay yun, tita. Oo. May mga panahon din na yung mga ibang mga kababaihan natin, hindi ayaw ilagay, papirmahin. Ayaw ilagay. Bakit yung naman, pangalan hindi ng- ba ano yun? May mga kababaihan kasi tayo na medyo sila ay may liberal na pag-iisip Okay. na ang gustong dalhin ng Mataas ang bata, pride. ang dalhin ng batang apelyido yung apelyido ng ina. Oo, So okay. minsan hindi na nila nilalagay yung pangalan ng Lalo na't kung yun tatay. ay isang pagkakamali, sabi nila Ang akin Okay. po, tita, kapag may bata, hindi po pagkakamali yan, kundi blessing sa kanila. Ay, oo. Hindi, pagkakamali na nagawa nila yon. Oo. Tapos nagkaroon sila ng blessing. Opo. Oo. Opo. Pagkakamali. Opo. Okay, may mga iba't ibang klase kasi ng pagkakamali. Pagkabataan ka, dahil po sa yun. kapusukan. Opo. Pagka may edad ka na, dahil sa kawalan ng kaalaman. Tama din Ganon. po, tita. Opo. At ngayon, pagka mas maedad ka na, may asawa yung naging ama ng anak mo, dahil sa kabulagan. Love is blind daw eh. Maraming dahilan, ano? Okay. Eto po, magandang hapon sa mga taga Kalasyaw. Galing naman sa Kalasyaw itong ating tanong. Hindi ko na po pinabasa yung pangalan Sige po, tita. ng ating texter. Just in case gusto nilang malaman yung pangalan nila, edi pwede kayong sabihin nyo lang. Ako po ay si ganito. Attorney at Tita Ani, tungkol sa comment sa Facebook na. Facebook. Modern na tayo Opo. ngayon. Nag-adjust na tayo. Tungkol sa comment sa Facebook po ito. Nag-post ng picture ng tatay ang anak ko. Altar po kasi. Altar po kasi. Ano yung isipin ng altar? Ang anak ko, altar po kasi. 40 days na nandoon ang picture ng ama niya. Tama po ba na may nag-comment na angry picture? Angry picture. Mainit ang ulo ng anak ko. Payuhan niyo po ako. Regular listener niyo po ako. Okay. Alright. Siguro, ewan ko lang, anong pagkaintindi mo dito? Sa Facebook kasi. Oo, medyo malabo yung text natin. Po. Bakit Siguro merong may angry nag-post picture? na hindi maganda doon sa Facebook picture na pinost nung anak.
Depende po yan kung anong... Okay, nag-post ng picture, about comment. Opo. Okay, May comment sa doon sa Facebook. may Oo. comment po doon sa picture na pinost nung Oo, anak. hindi maganda yung comment. Kung hindi, depende po yan kung ano po yung comment na pinost. Yun na nga, Yan. oo. At kung sino yung nag-post, kung kakilala nila o hindi. Ay, kasi marami tayong mga kasong ganyan ngayon. Maraming kaso sa Cybercrime social ang tawag media. dyan, di ba? Opo. So, evaluate nyo po. Tignan nyo kung makakakuha kayo ng mga ebidensya niyan. Tapos po, isubmit nyo po sa kinaukulan. Meron po tayong mga departamento sa kapulisan tsaka sa NBI kung paano nila ma-resolve yung mga ganyang klase ng issues patungkol sa mga cybercrimes na tinatawag. Sila po ay may kakayahan na i-resolve yung mga ganyan. Kung sakasakaling yan po ay magpo-fall nga talaga sa cybercrime, ang ating kapulisan at ang ating NBI ay sila magpa-file in behalf dun sa complainant. Ay, ganon. Sila, basta't napatunayan ay cybercrime yun. Na yan ay yung comment niya ay nakakasama talaga. May malicious intent. Nakaka-degrade, Tinatawag. ganon, Opo. ano? Doon sa nag-post doon sa Facebook, yung nag-comment ka kung sana ay may malicious intent doon sa nag-post sa Facebook. At kung matitrace nila kung sino nga talaga yon, depende na po yan sa evaluation ng ating kapulisan at ang NBI. Okay, bago tayo mag-break, basahin ko lang muna itong isang tanong. Galing naman ito sa Alaminos. Magandang hapon, tita, at kay attorney. Nag-file po ako ng criminal at administrative case last 2006 at nagkaroon ng resolution ng pagkatalo ko. Ayan, sa isang PNPO branch. Sa isang PNPO branch. Nag-file ako ng appeal sa RTC doon sa pinangyarihan pero nasa office of the ombudsman na raw. Okay, nasa Office of the Ombudsman na raw itong kaso. Hindi ko na inasikaso dahil sa pinansyal. Maaari po bang ituloy ang kaso after 10 years? Siguro 10 years na kasi nakakaraan. 2006 na ito final. Pagkatapos natalo siya, lumakad siya sa Court of Appeals, di ba? Ano po kaya yung administrative. Kung administrative at criminal at administrative case ang sabi niya. Opo. So, saan po kaya anong sinasabi niyang natalo po siya? Sa criminal? Okay. Sa administrative yung kanyang resolution ng Ulitin ko pagkatalo? lang po, criminal at administrative case. 2006 na yan, i-final. Ngayon, ang resolution ay lumabas, nag-file siya ng appeal sa RTC. Kung saan nangyari yun, yung sa pinangyarihan. At ang sabi nila nasa Office of the Ombudsman na raw itong kaso. Ngayon, hindi niya naaasikaso. Siya po ay pumunta sana sa opisina ng Ombudsman at i-follow up kung ano na nangyari dun sa kaso niya. Yun ang tanong niya, maaari pa bang ituloy ang kaso after 10 years? Yung prescriptive period na yan. I-follow po niya po yun, tita, sa Ombudsman kung may resolution yung kanyang administrative case. O kung sakasakaling kasama dun yung criminal case, magkasama silang final, i-follow up nyo doon sa Ombudsman kung may resolution nga. Magdidepende po yan kung mayroong resolution nga o wala. Kung yan po ay wala pang resolution, suspended po yung prescription natin kasi naka-file na. Yun ang general rule natin. Ngayon, kung may resolution na, ano po ibig sabihin ng suspended yung prescription? Ganito po yun, tita. May mga krimen po tayo na kailangan ma-file within a period of 6 months. Mga ganyan. Yung mga light offenses. Kailangan, pagka na-commit ngayong panahon na to, kailangan mo i-file within 6 months. Ngayon, kung sakasakaling na-i-file mo man siya sa kinaukulan, sa Office of the Fiscal natin, Office of the Prosecutor, yung 6 months na yon hihinto. Kasi masususpend. Suspended. Oo. Kaya pwedeng i-refile na yon. Hahantayin po ngayon yung resolution noon. Okay. Ngayon, ganyan din yan. Kung sakasakaling sa Office of Ombudsman, in-endorse sa Office of Ombudsman yung kaso,
i-follow up niya po doon. Baka Kung may resolution na. may resolution na o wala. Ah, ah. And then from there, kung nandun na siya at kung ano man ang magiging kahihinat na nung pag-follow up niya, meron din mga legal aid ang ombudsman na pwedeng pagtanungan kung Ayun, ano yung oo. magiging right niya diyan sa mga kasong yan. Ayun. Okay. Maraming salamat po. Sana naunawaan ni itong ating itong ating kasagutan from Alaminos, Pangasinan. 10 years na, tagal na rin. Medyo matagal na. Oo. Baka natabunan na yan ng alikabok. Oo nga, baka yung Kaya- papel nun kinain na. Kaya kailangan talaga puntahan yan. Oo nga Sa ombudsman. kuminsan kasi nakakapigil din naman sa atin, di naman masisi nga talaga kung walang isasagot. Imagine, ombudsman niya, pamasahe pa lang dun. Tama. Meron ba tayong mga branches ng dito sa mga probinsya? Dati po may Office of the Ombudsman tayo sa May Rosales. Pero lately parang nagsara na ata yung kanilang satellite Walang office kliyente. dyan. Ang babait ng Pangasinan. Siguro kulang ang budget ng gobyerno natin. sa Nang gobyerno, pag-ikot kala ng- ko walang kaso Ang titino ng mga Pangasinense, mga public official Kaya, natin, Mag-break muna tayo, Ray. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras, 1:36. May humahabol, may humahabol, may humahabol! May humahabol maging milyonaryo! Magkakaalaman na sa MBC Milyones 2016 Grand Draw! At ang kapalaran niyang maging milyonaryo sa July 30, Sabado, alas 5 ng hapon sa Aliw Theater, Elizalde Hall. Kasama ang announcement sa winners ng 100,000 pesos each. NCR, Luzon, Visayas, and Mindanao. At ang pinaka-VIP sa araw na yan, ang winner ng 1 million pesos. May Bugoy Drilon pa, Mertel Sarosa, and Sex Bomb Girls. Kaya damihan ng babalatuan kung ikaw ang winner. MBC Milyones 2016 Grand Draw. Hatid sa inyo ng Unique Toothpaste, Pride Power Wash Detergent, Star Wax Floor Wax, Smart Dishwashing, Shield Bath Soap, Milo, Petron, San Miguel Pale Pilsen, at Gold Eagle Beer. Per DOH, FDA CFRR Permit Number 0325, Series of 2016. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Okay mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Nakikinig kayo sa ating Dear Tita Ann. Special edition po ng ating program ngayon. At kasama po natin ang isang abogado, siyempre, na nagpapaliwanag sa atin ng mga bagay-bagay tungkol sa mga katanungan. Ang dami nating tanong ngayon, panay domestic, Try natin dito. Sige. Basta alam natin. Pero meron din nagtanong sa atin tungkol sa mga lupa. Sige Yan. po. Paano ngayon gagawin nung may palaisdaan daw sa pwede bang isanla uli sa iba nakasanla na sa kanya? Hindi pwede, no? Krimen ba yun? Kung sanlaan po, tingnan natin
kung yung unang sanlaan ay totoong ang nagsanla sa kanya yung may-ari. Tapos naisanla sa kanya, kailangan niyang i-rehistro ngayon yung sanlaan na yun. Ipa-annotate man yan kung sakasakaling yan tax declaration man lang o may titulo yung palaisdaan, ipa-annotate niya po yung sanlaan na pinirmahan ng mga parties. Ang pangalawang Pero tinatanong niya, meron siyang karugtong ha. Sige. Opo. Excuse me lang, attorney. Basahin ko muna yung una at pagkatapos yung kadugtong ng kanyang explanation. Sige po. Teka, sandali tungkol doon sa problema niya. Lumayo, ang lalim na. Ayan, ito yung kanyang tanong. May isinanla na palaisdaan sa akin, at may kasulatan sa lawyer. maganda po yan. Medyo may kalakihan ng presyo. Tanong ko lang, tita, pwedeng isanlaban nila sa iba yon? At ang dinig ko ay sinasanla nila sa iba, nasa kanila yung titulo, okay? At yung kanyang, yung follow-up question niya dyan ay ganito, nagpadala uli siya ng tanong, ng karugtong, palaisdaan, di pa tapos ang usapan o kasulatan sa abogado. 5 years yung nakalagay at magtatatlong taon pa lang. Pwede po bang isanla nila sa iba? Ibig sabihin, nakasanla, okay, palaisdaan ito. Teka muna. Ang alam ko sa mga palaisdaan, minumuerto It's a form of sanla ba yun? Pwede pong ang tawag natin sa parlance natin, muerto, Oo, pero Kailan sanla ang yun? sinasabi niyo dyan, tita, may pirmahan talaga sa abogado. Oo. Ano kaya yan? Kung real estate mortgage kaya yan? O yung parang posisyon lang? Doon sa parang muerto lang? Doon sa sa palaisdaan? Depende po yan sa kung ano yung pinirmahan nila. Kung real estate mortgage po yan, na tinatawag natin sa lupa, kailangan i-rehistro yan doon sa Register of Deeds. Opo, para may annotate doon sa titulo na siya ang unang pinagsanlahan. Pagdating po ng term o kapag due and demandable maturity na yung nung real estate mortgage, pwede niyang i-foreclose kung hindi makabayad yung yung may-ari. Ngayon, sa tanong niya ngayon na pwede bang isanla sa iba? Sa iba, Kung ang premise po natin ay yung real estate mortgage, pwede naman po nilang isanla uli. Kaya lang, ang tinatawag po natin may first encumbrance. Ibig sabihin, siya yung may first preference. Kung sakasakaling may foreclosure, siya yung unang dapat mag-foreclose, at kung sakasakali, siya yung unang dapat bayaran. Ngayon, kung sakasakaling muerto lang yan, sa posisyon lang, ay medyo yan ang alanganing parte. Kasi hindi natin alam kung siya nga yung nakaposisyon dyan, siya yung naglalagay ng gumagamit ng palaisdaan, tapos isasanla pa sa iba, magkakagulo. Siyempre, yung pagsasanla, pero ito gustong... sabi nila, di ba may binanggit yata silang may lawyer? May pirmahan? May pirmahan sa lawyer, opo. So, ina-assume natin na real estate mortgage yan, tita. Pero pagka gano'n ba may pirmahan sa abogado, duty ba ng abogado na yan ay ipasok sa Register of Deeds? Hindi po. I-advise lang po ng abogado yung dapat gawin nung mortgagee na nung tao. kailangan Halimbawa niyang siya. i-rehistro sa Register of Deeds para maprotektahan siya against sa mga third persons na tinatawag natin. Kasi kung hindi niya i-rehistro yan, baka maunahan siya pagdating ng panahon. So, para sa protection din niya, i-rehistro niya yung real estate mortgage. Kung hindi na i-rehistro noon, pwede pa ba ngayon? Pwede pa po. Basta po buhay yung kontrata. Para hindi kayo maunahan daw. Dahil may mga ganun. Tsaka may preference Ibig nyo sabihin, pwede pa talagang isanla, basta, basta may preference siya. dapat annotated doon sa titulo yan, Tama. na naisanla sa kanya. Kasi kung nilalagay po yan doon sa likod ng titulo. Kasi kung, pasirox kayo. kung sakasakali, tita, na i-rehistro yan doon sa likod ng titulo, yung magsasanlang pangalawa ay magkakaroon ng idea na nakasanla na yan. Sino pang magsasanla sa isang lupa na mayroon ng naunang nakapagsanlaan? So medyo mapipigilan yung pangalawang sanla. Oo, mapipigilan. Oo. Okay.
parang wala siyang mahina yung kanyang, sabihin nating, kumbaga sa siya, less priority. Tama. Oo. Ang may first preference po, yan, tita, yung una. Oo, yung Oo. unang pinagsanlaan. Kaya dapat iparehistro niya yung sanlaan Oo. niya sa registry. Kung sakaling dumating kasi yung panahon na yan maibenta na lang o kwan, ang unang babayaran, yung unang pinagsanlaan. Tama po. Ayun. O, tinan nyo, tama ako. Pwede na ako mag-abogado. Pwede, Pagkatapos tita. ng station, ng commercial natin, abogado na po ako. Ikaw ba ay matagal ng panahon na nagte-take ng maintenance? O 1 o 2 taong ka nang nagtitiis sa iyong diabetes? Matagal na nakikipaglaban sa sakit na hypertension? Meron ka bang nakamamatay na sakit sa puso? Kidney problem? High blood pressure? May kidney stones ka ba? Dinadialysis ka ba? Meron ka bang almoranas? Malamo ba ang iyong mga mata? Nahihirapan kang huminga? Constipated ka ba? Hindi normal ang pagtulog? May cyst o tumor? May cancer ka ba? At iba't iba pang sakit na lubhang nagpapabagsak sa iyong katawan. Huwag kang mangamba. Pumunta ka na sa Doc Alternativo, the expert in alternative medicine and holistic healing upang goodbye maintenance at goodbye sakit ka na. Ikaw na ang susunod na gagaling sa mana. Ikaw na lang ang hinihintay. Pahuhuli ka pa ba? Doc Alternativo, the expert in alternative medicine and holistic healing, Dagupan Branch. Matatagpuan po sa PUA Building, Rizal Street, in front of Isuzu Shop. At may mga telephone number 0907-157-0222, 0943-587-5490. Ang landline 522-2018. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong nyo. May bakterya pang nakakapit dito. Nicolehiala, huwag nang mag-alala. My Pride Antibacteria with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga, yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fresh breath, healthy gums, at maximum fluoride protection for half the price. Unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na nadinirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga sa National School Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga bata mula kinder hanggang grade 12 sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo! 1171. Aksyon Radyo!
Okay, mga kaibigan, tuloy-tuloy na naman tayo. Naku, meron pa tayong bubunuin na ilang question dito. Basta kung halimbawa tayo ay magtuloy-tuloy sa ganitong, okay. Naku, magandang hapon, Sister Nelia. Sabi niya, nice discussion with your guest. Thank you, Sister Nelia. Diyan sa, sa Kalasyaw. Palagay ko si Sister Nelia, wala yung problema. Okay, nag-text ulit taga-Binmaling tungkol sa palaisdaan. Okay, Sabi niya ano po, dito, ano po ang follow-up kami text po niya? ang nakapwesto. Hindi ko, ano ibig sabihin ng nakapwesto? Malamang sila yung gumagamit doon sa lupa, sa palaisdaan. Dahil sinanla sa kanila. Opo. Aha. So, siguro kasama sa kanilang agreement yung pagkaroon ng pagpipwesto doon sa palaisdaan. Mm-mm. So, kahit ganun man na sila nakapwesto, mas magaling, mas maganda kung sakasakaling i-rehistro po yun sa Register of Deeds. Ay, okay. Meron pa tayong tanong dito, hinahanap ko yung umpisa kasi part 2 itong nababasa ko. Ang dali. Ang layo naman kasi, siguro na nasingitan kasi ng mga ibang pumapasok, na text. O sige, ganito na lang, basahin ko yung portion, baka nasa ilalim na yung text mo Andali Okay. Ang tagal nang di nagpakita ang ama, ang tagal na di nagpakita ang ama po nung apo ko sa dami ng utang. Wanted na kasi nakareport sa kinauukulan. Ngayon, anong gusto mo mangyari dito? Kasi hinahanap ko yung karugtong nito o kaya yung first part ay hindi ko makita. Ang tagal naman kasi nung follow-up mo, no? Parang hindi ko naputol yung text, Tika. putol. Opo. Putol yung Baka po ang question yan patungkol sa bata uli. Kasi nga, parang sa bata, nawawala yung... Ay, eto, nakita ko na rin. Gusto kasi ng anak ko ilipat sa apelyido namin. Ayun. Di naman sila kasal. Okay. Teka, medyo malayo ang tanong ng isang taga-Pusurubyo na ito. Incomplete pa yung isa. So, buuin natin, Tita. Hindi, buuin mo, no? At, okay. Yung isa, incomplete. Yung isa, ganito. Okay, hindi ba pwedeng mag-text ng medyo mahaba yung cellphone mo kasi one sentence. Ang hirap kong pagdugtong-dugtungin lalo na't nasisingitan ng ibang text. Tama po. Hinahanap ko yung mga ibang karugtong ng text mo. Okay? Marami siyang pang-text, Tita. Only text ata yan. Naka-unli siya. Okay. Ito namang 3575. Medyo dito Ito na lang. Okay, Tita Ani. Ayan. Yung taga-Pusurubyo na nag-text sa atin. Gusto ka namin tulungan, kaya lang medyo putol-putol. At hindi ko mapagdugtong-dugtong ang hindi ko dugtong-dugtong talaga. Ito naman, ang isa, may kaugnayan pa rin ito sa lupa. Oh, sige, Okay? Tita, ano po May kaugnayan ito sa lupa. Pero dito, anak, yun naman nag-text sa atin. Kasi ang sabi niya ganito, Opo. Sige po, Tita. Pwede po bang hingin ko na ang parte ng mana ko sa aking mga magulang? Anim po kaming magkakapatid. Pero, yung isang kapatid ko, nung buhay pa, ang tatay ko, binigyan siya ng kapirasong lupa. Pero, wala po namang titulo. Ayun, parang binigyan lang siya, siguro ganon. Parang pinatira lang, doon sa kapirasong lupa. Tama po, opo. Ano kaya, pwedeng niya nang kunin? Sinabi ba Tita, na patay na yung... patay na yung isa sa mga parents niya. Yung Kasi isa sa sabi mga niya, nung parents. nabubuhay pa ang tatay ko. Tama. So, ibig sabihin, Tita, patay na yung isang parent, buhay yung isang parent niya. Nanay, kasi nung buhay pa ang tatay ko, sabi niya. Tama po. Tignan po natin, Tita, kung babalik po tayo doon sa lupa, kung kanino nakarehistro.
Baka sa magulang nila. Kung conjugal property yan, na sinasabi ko, kalahati nun, pagmamayari nga nung lalaki, kalahati pagmamayari nung babae na buhay pa. Kung yung kalahati nun, pagmamayari nung lalaki na namatay na, pwede pong i-request dun sa mga tagapagmana, including yung nanay niya, at saka mga kapatid, na sila mag-usap-usap na para hatiin yung kalahati in equal shares. Ngayon, yung sinasabi niya na merong nakuha yung isang kapatid niya na lupa na walang portion. Yan po ay pag-usapan nyo din para maiawas yan o may deduct yan doon sa supposed to be na mamanahin niya. Pagmamanahan. Opo. Nakukuha po lahat yan sa magandang pag-uusap. Kumbaga, lalong-lalo na sila'y magkakamag-anak, sila'y mga magulang at mga magkakapatid, pag-usapan nila. Alam mo, Tony, marami din naman ako nakikita dyan, mga pamilya na meron silang property, sabihin mo na meron silang 1,000 hectares, tapos marami kakapatid. Hindi na ilalagay sa pangalan ng mga anak kahit patay na yung mga magulang. Pero hindi naman nag-aaway-away yung mga anak. Tama. Nakatira sila lahat doon. Doon sa isang Pero meron din property. naman akong kakilala na ganun din. Example, 1,000 square meters. Ayun, ang nangyari, yung isang anak naka-ukupa ng 200. Mas malaki. Mas malaki. 200 square meters. Parang sa tingin ng mga iba, Nakalamang, ganon. May mga ganyang bagay din po, sitwasyon sa buhay na siguro naunang nagpatayo yung isang kapatid. Ay siya ang merong pera dati. So nagpatayo siyang nauna. So mas malaki yung bahaging nakuha niya kaysa doon sa mga sumusunod na mga kapatid. Magkakaroon tayo ng kaunting conflict po dyan pagdating ng panahon. Meron akong tanong, bagamat may question pa rito, pero para ma-educate yung ating mga tagapakinig, at ito rin ay bahagi ng ating layunin dito sa program. Una, ay paano ba tayo nagkakaroon ng kaso na estafa? Ayan. Marami kasi nagkakaroon ng kaso na estafa. Ano ang estafa at bakit tayo nagkakaroon ng ganyang kaso? Nako, napakagandang tanong. Ano lang yan, simple. At hindi ko napaghandaan nata itong tanong na to. Ikaw na, attorney, ang dami mong kliyente. Ang alam ko, yung isang kliyente mo, ang daming kaso na estafa. Ala? Hindi, joke lang. Hindi joke yon. Pero alam ko kasi, si Attorney Dardiga po kasi ay isang personal friend. Kaya madali ko siyang naimbita rito. At para tayo ay matuto, no? Kasi importante sa lahat na nalalaman natin ang batas para tayo hindi maging kriminal. Tama po yun, tita. Yan. Pagdating po doon sa tanong nyo, sa staffa, mayroon kasi tayong may different forms po ang staffa. So, maraming klase ang staffa. Unang-una, ang unang-unang first na nakita natin dyan, yung tinatawag natin staffa by misappropriation. Misappropriation. Or conversion, ang tawag na. Or conversion po. Ito po yung, halimbawa, may pera, ibinigay sa isang tao na pinagbibigyan ng confidence or trust and confidence for administration ang tawag natin, at ipinatago sa kanya at hindi niya naibalik. Example po na ito ay ganito na lang. Let's make it very simple. Simple. Layman's na lang. Halimbawa, isang ahente nangungulekta. Ito ay isang empleyado nangungulekta empleyado ng isang kumpanya. Hindi naman empleyado, kundi binigyan mo ng special power of attorney itong taong ito para kolektahin yung isang utang ng isang tao sa iyo. Ganun. Yes. Nakolekta niya, hindi kanya yung perang yon. Ibig sabihin, meron siyang obligasyon na ibigay yun dun sa principal. Nagpapasingil, oo. Yes. Yun, kung hindi niya binigay yon, plain and simple po na staff po yun. By Estafa na yun. Opo. Oo. Kasi yun ang yun ang obligasyon niya, hindi naman kanya yun. Aha. Ngayon, kung empleyado yan,
ayan, medyo magkakaroon tayo ng kaunting deviation, kumbaga. Kasi pwedeng maging estafa siya, pwedeng maging qualified theft. Ay, okay. So, depende yan sa sitwasyon. Oo. O kaya, ano ba yan? Sino ang nagde-decide kung estafa yun o qualified theft? Ipa-file po natin yan, tita, sa piskalya. Ang piskalya na ngayon ang Ah, magsasabi kung saan. Pero dapat tayo, alam din natin kung ano yung mga sitwasyon na yan para ma-identify talaga natin kung ano yung dapat na i-file na kaso. Oo. So, going back po doon sa misappropriation, yun po yung yung pong ginastos yung pera na supposed to be, hindi naman talaga kanila sa pagmamayari yan ng principal. Pero dapat pag may nagkautang collect. ka, ganon. Ngayon, Kasi minsan, ang daming ganyan eh. Na nagkakaroon ng estafa dahil nagkautang daw, hindi binayaran. Estafa ba yun? opo, may mga panahon na pure and simple loan lang, tapos fina-filean ng estafa. Titignan uli natin yung elemento ng estafa. Kung meron ba talagang nandun ba, present ba lahat yung element ng estafa dun na sa para mademanda ng estafa. Opo, loan. Sabi nga natin, walang nakukulong sa sa utang. Pero kung yung utang na yan napasama sa pagre-release ng cheque. Ay, okay. So, pwede yan na mag-fall sa estafa or pwedeng maging bouncing check lang. Kasi pag sa estafa by sa cheque, kailangan simultaneous yung obligation at saka yung consideration. Dapat, ibig sabihin, nandun ka agad, binigay mo yung pera, andun yung goods na supposed to be nakapalit ng pera. Pero wala, ano? Kung halimbawa wala, magpa-fall lang yan sa bouncing check. Kung walang, kung walang deposito o walang amount o walang pera doon sa bangko. Kapag nag-fall, Bouncing check. doon na yung cheque. Yun yung isa sa mga form din ng estafa. Yung check na yan. At yung pangatlo, yung tinatawag nating by other forms of deceit na marami ng klase yan. Halimbawa, kumain ka sa restaurant, hindi ka nagbayad, mga ganong klase na. O sinasabi kinain mo tapa. O sinasabi mo, eto, meron akong connection sa ganto-gantong mga posisyon, wala naman. So, yung mga false pretenses na ang tawag namin. So, okay. Kasama pa rin yan sa other forms of swindling. Ngayon, alam ko sobra tayo sa oras, pero kasi siguro next time, dami pa natin dapat pag-aralan talaga, no? Meron pa rin akong habol na question dito. Isa na lang. Kasi may kaugnayan sa lupa. May nabiling lupa ang aking anak at ipinangalan sa amin ng asawa ko. May karapatan din po ba ang manugang ko may karapatan din po ba ang manugang ko kung namatay ang asawa o yung mga apo ko lang? Ayan. Ay, ganito yun. May nabili yung anak niya na lupa. Opo. Ipinangalan sa kanila. Opo. Ngayon, namatay yung kanyang anak siguro, may karapatan ba dun sa property yung manugang niya o yung mga bata lang? Titignan natin, tita, kasi parang lumalabas diyan, bumili yung anak, ipinangalan yung lupa doon sa mga magulang. Oo. Kung titulado po yan, presume na ang nagmamay-ari talaga Kayo. yung mga magulang. Oo. So, mahirap i-prove yan na ang nagmamay-ari yung anak o dili kaya yung mag-asawa. Oo. Mag-asawa. O dahil nasa kanilang pangalan, titulo. So, ang presumption ng batas natin, may presumption of regularity. Kung sino yung nakalagay dun sa titulo, sila yung nagmamayari ng lupa. Ngayon, kung makiklaim yung manugang, o dili kaya yung mga anak, talagang medyo mahaba-habang usapan yan sa korte. Kung sakasakali. Kasi kailangan natin ng mga ebidensya na i-rebut nila yung presumption na ang talagang nagmamayari dun sa lupa ay yung nakasulat dun sa titulo, yung mga magulang. So, mahaba-habang proseso yan kung sakasakaling gusto niyang i-claim. Kung dumating ang araw na mag-claim yung asawa o yung manugang niya, ang manugang niya ang dapat, sabi nga natin yung nasa burden of proof, magpe-present ang burden of proof na kanila yung manugang. Tama. Oo, pero paano nila mapapatunayan yung kung naka-register na nga doon sa Po. May presumption po kasi tayo na regular o talagang nasa batas yung pagkakapangalan dun sa nakasulat dun sa titulo. Oo. So kailangan indefeasible po yung title nila, so mahirap i-rebut po yun.
talagang paghahandaan nila kung sakasakali, Mm. kung halimbawa nag-file sila ng kaso against it. Okay, tayo po ay lumampas sa oras. Sorry po, attorney. Sabi ko hanggang 2:00 lang kayo. Okay lang, tita. At least ako po yung nakadalaw sa inyo. Hindi, susunod pa yan. Hindi lang mo dalaw yan. May susunod pa. Ganun po ba? Basta, yung hindi ko kayo bibigyan ng araw, pero check nyo lang po kung gusto nyo ng araw na ito na Martes o kaya Biyernes, ganyan. Kasi talagang kaya tayo ay maraming sumasala sa atin dahil sa kawalan, sa ignorance, po. At hindi naman sa minsan pati yung lawyer, ill-advise pa sila. Yung ill-advise sila ng lawyer nila. Hindi yung lawyer ang ill-advise, yung kliyente. Yan. Opo. Hindi natin alam kung kanino nakapanig. Opo. O kaya kung may alam talaga. Oy, wag magagalit yung mga Pero kung minsan sa karamihan po, hindi naman sinasadya yan ng mga lawyer. Kaya lang siguro sa karamihan ang iniisip, ay, nakalimutan ko sabihin sa inyo ganito, ganyan. Yan. Pero mag-ingat po kayo. Magtanong kayo ng magtanong dito sa Action Radio para kayo ay may nalalaman, no? Opo. At siyempre, sabi nga natin, merong kasabihan sa ignorance is not exemption. Ano ba yun? Ignorance of the law is, tuloy mo na, attorney, nahihirapan ako Kaya yung ay, halimbawa, nagkasala ng jaywalking. Hindi ko alam na ignorance of the jaywalking law yan. excuses no one. Ayun, ignorance of the law excuses no one. O tingnan nyo, naituloy nyo rin. Kaya dapat hindi tayo ignorante. Tama-tama po kasi sabi niyo pagkatapos nitong programa, tita, magiging abogado na Ay, oo nga. Ayan pumalpak na, no? Konting practice na lang. Konting practice na lang. Konting practice na lang. Okay. Maraming tanong dito. Maraming salamat po sa inyo at sana nakatulong po kami sa inyo. Meron pang isa dito. Sayang. But isa, dalawa. Hayaan po ninyo, sa susunod, papupuntay ko na sa attorney dito ng 12:30. Hindi na 1 o'clock. Kasi yung program natin, 12:30. Kaya lang kasi yun, lunch time ni attorney. Kaya sinabi ko na 1:00. But anyway, maraming salamat po sa inyo. At kung meron man kaming hindi nabasang tanong dito, hayaan nyo sa susunod ay ipapaliwanag naman ni attorney. Anong kaibahan ng concubinage at adultery ba yun? Ayan. Sige po, sa susunod, tita. Sa susunod. Para hindi na kayo maging kabit o kaya bahay ng kung sino man dyan, madimanda pa kayo, makulong pa kayo. Medyo bibigyan na namin kayo ng konting advice, legal advice, para makaiwas tayo sa mga demanda. Ganun. Para makaiwas tayo sa Meron po kayong message para sa ating mga tagapakinig? Ako po'y nagpapasalamat at naimbitahan dito sa inyong programa, Tita Ani, at sana makabalik tayo rito at makatulong din sa mga ibang mga nakikinig sa atin. Yun nga po ang layunin natin, makatulong tayo, especially sa mga sa mga may problemang legal na ang dami-dami po. Kung minsan, hindi nila alam kung anong gagawin nila. Hindi nila alam kung ano ikikilos nila. Miski pagpunta sa abogado, hindi nila alam kung anong reklamo. Attorney, ganito, ganyan. Hindi nila alam kung ano irereklamo nila. So next time po, maraming salamat sa inyo, Attorney Dardiga. Salamat din po. Siya po ay isang private practicing lawyer. Ay, balita ko magiging fiscal na kayo. Ako po. Hindi, joke lang. Hindi ako makapagsalita. Ay, ganun ba? Baka naman fiscal na kayo, naglilihim lang kayo. Okay. At saka next time mo, pakakantahin ko kayo. Ako po. Yan ako. Mas lalo hindi na bumalik. makapagsasalita. Mas lalo hindi makasalita. Okay, antabayanan po ang susunod nating program, Balik Top Hits. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo!
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Magandang hapon sa inyong lahat. Good afternoon. Narito na ang palatuntunan na bubuhay sa inyong alaala ng mga nakaraan. Mga nakaraang bahagi ng inyong buhay sa pamamagitan ng mga awiting tatata o tumatak na sa ating puso at isipan. Ito ang Balik Top Hits. Magtatampok sa mga awiting naging bahagi ng inyong buhay. Maaaring malungkot, masaya, o punong-puno ng pag-ibig. Sa loob ng 2 oras, sasamahan namin kayo sa duyan ng alaala sa pamamagitan ng Balik Top Hits. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Say you and your Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. La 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 la. Kiss me sweet enamorada.
very beautiful sonata, my enamorada. Say that you're my sweetheart, my love. You're simply a very beautiful sonata, my enamorada. Say that you're my sweetheart, my one and only sweetheart. Say that you're my sweetheart, my love. And they called it puppy love. Oh, I guess they'll never know how a young heart really feels, and why I love her so. And they called it puppy love, just because we're 17. Tell them all it, please tell them it isn't fair to take away my only dream. I cry each night my tears for you. My tears are all in vain. Oh, and I pray that maybe someday you'll be back in my arms once again. Someone help me, help me, help me, please. Is the answer up above? How can I tell them this is not a puppy love? Someone help me, help me, help me, please. Is the answer up above? How can I ever tell them this is not a puppy love? This is not a puppy Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at matipid pa dahil matagal matunaw ang bareta. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta, put stain away formula. Goodbye ang dumit mancha, sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada, ang bango-bango pa, matipid kasi matagal matunaw to. Ang dami ng malalanghan mo. Goodbye dumit mancha, hello Pride Bareta. Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa.
Titigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy, ang baby diaper na abot kaya. High-quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Ang #1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya #1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Action Radyo. Balik Top Hits. Balik Top Hits. Just say I love him. I've loved him from the start. And tell him how I'm yearning to say what's in my heart. Just say I need him like roses need the rain, and tell him how I'm longing to see him once again. If you should chance to meet him anytime, any place, anywhere, oh, say I was a fool to leave him, and tell him how much a fool can care. He tells you he's lonely now and then. Won't you just say I love him and want him back again? And if he tells you, yes, he's lonely now and then, oh, won't you just say I love him? And I want him back again. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone.
sky should fall, remember us, you'll always be. Forever true and loving you eternally. I'll be loving you eternally. There'll be no one new but before me. Though the sky should fall, remember us, you'll always be. Forever true and loving you Action Radyo Balik Top Hits! Till death do us part. Do you know what that means? As long as I live, there'll never be anyone but you. And when the time comes, I pray I'll be the first, because I couldn't live without you anyhow. Till death do us part, for better or worse? That's only a question which asks if I'd stick it out if the going got rough. Well, I only have to think how rough it would be without you, and I know I could go through anything as long as you love me. Or richer or poorer, well, that's no problem. If I had all the kingdoms of the world, I'd still be poor without you. And yet, though I'm poor, I'm the richest man in the world if I have your love. Till death do us part. In my arms, in my heart, in my dreams, and with every breath I take, I think of you. For me, you're the reason every new day dawns, because I love you so much, and I always will, till death do us part. One love, one life, one dream forever. One love for one heart, till death do us part. Till death do us part. You followed me to Texas. You followed me to Utah. We didn't find it there, so we moved on. You went with me to Alabama. Things look good in Birmingham. Didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis.
Then I heard of work in Nashville. Didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. We didn't find it there, so we moved on. Now we've left Alaska because there was no gold mine, but this time only two of us moves on. And now all we have is each other and a little memory to cling to. And still you won't let me go on alone. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes, for they're only fleeting things. My elusive dreams, for they're only fleeting things. My elusive dreams. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Hindi lahat ng herbal mapagkakatiwalaan. Dapat all natural. Napatunayan na makakatulong sa kalusugan. Narito na ang bossing ng mga herbal. Boss Herbal Capsule. Taglay ang sustansya ng okra, banaba, saluyot at Panax Ginseng. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Bili na sa inyong mga suking botika. Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. No approved therapeutic claims. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Action Radyo! Balik Top Hits! Balik Top Hits! Heavenly shades of night are falling. It's twilight time. Out of the mist your voice is calling. 'Tis twilight time. When purple-colored curtains mark the end of day, I'll hear you, my dear, at twilight time. Deepening shadows gather splendor as day is done. Fingers of night will soon surrender the setting sun. I count the moments, darling, till you're here with me. Together at last at twilight time. Here in the afterglow of day, we keep our rendezvous beneath the blue. Hey, in the same and sweet old way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you. Together at last at twilight time. In the afterglow of day, we keep our rendezvous
fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old, lighting the spark of love that fills me with dreams untold. Each day I pray for evening just to be with you. Together at last at twilight time. Together at last at twilight time. First the tide rushes in, plants a kiss on the shore, then rolls out to sea. Then the sea is very still once more, so I rush to your side like the oncoming tide, with one burning thought: will your arms open wide? At last we're face to face, and as we kiss in our embrace, I can tell, I can feel you are love, you are really mine. In the rain, in the dark, in the sun, like the tide at its ebb, I'm at peace in the web of your At last we're face to face, and as we kiss in our embrace, I can tell, I can feel you are love, you are really mine. In the rain, in the dark, in the sun, like the tide at its ebb, I'm at peace in the web of your Action Radyo Balik Top Hits! I'm sorry for the things I've done. I know that I'm the foolish one. Now that I see who's to blame, I'm so ashamed. I'm sorry. I'm sorry for the things I've said. Just like a child, I lost
my head. I should have known from the start I'd break your heart. I'm sorry. Please be kind, and I know you'll find it's so easy to forgive. Darling, wait, for it's not too late. Give our love a chance to live. I know the heartaches you've been through. I know, for I had heartaches too. There's nothing more I can do but say to you, I'm sorry. Please be kind, and I know you'll find it's so easy to forgive. Darling, wait, for it's not too late. Give our love a chance to live, oh, live. I know the heartaches you've been through. I know, for I had heartaches too. There's nothing more I can do but say to you, I'm sorry. Darling, I'm truly sorry. Chances are, 'cause I wear a silly grin the moment you come into view. Chances are you think that I'm in love with you. Just because my composure sort of slips the moment that your lips meet mine. Chances are you think my heart's your Valentine. In the magic of moonlight, when I sigh, hold me close, dear. Chances are you believe the stars that fill the skies are in my eyes. Guess you feel you'll always be the one and only one for me. And if you think you could, well, chances are your chances are awfully good. Chances are you believe
mga kaibigan, medyo matagal nyo ko hindi narinig, ano? Kanina ho sa Dear Tita Annie, nagkaroon tayo ng bisita at medyo nagkaroon po ng konting konsultasyon dyan sa labas. Kaya medyo na-late ang pasok ko dito. Yan. Pero wag niyo ako markahan ng late. Narito tayo sa ating palatuntunang Balik Top Hits. At marami sa atin, nakita ko na dito sa text ng pagpasok ko, nagpapasalamat na narinig na nila ang kanilang request. Magandang hapon sa iyo, Vanji Aguilar ng Vanji ng Aguilar, Pangasinan. Ray Orduña ng Bugalyon, good afternoon sa iyo. Kay may number na okay, 6626. Ay, ganun ba? Si Percival. Percival, ano to? Okay. Yan. Ano to? Si Percival ng Binmali, Pangasinan. Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Percival. At, okay. Si ano naman, nagpapabati si Hana. Di ba? Si Hana. Hana ng La Union, naku talaga nag-miss call ka. Alam ko pag nagmi-miss call, nagpapabati. At dyan sa Lasip Grande, dito sa lungsod ng Dagupan, si Ed Carvajal ng Lasip Grande, magandang hapon. At si Remy Pastor. Teacher Remy, kamusta na po kayo? Okay? Sige. Maraming salamat po sa inyo. Alam ko may text kayo dito, hindi ko pa nababasa dahil si Tita Annie naglakwatsa. Hindi naman ho naglakwatsa. Meron lang tayo na pag-usapan pa. Ngayon, yung mga texters natin, doon sa ating, kung hindi nyo pa alam, ay nagkaroon tayo, first time, nagkaroon tayo ng consultation on the air, o kaya mga tanong ninyo sa may kinalaman na legal questions, ay napag-usapan natin yan. Kanina, first time po yan. At si Attorney Dar ay babalik po sa Thursday, yan, chinek niya ako. Kasi hindi po siguro magiging regular na every Thursday, every Tuesday, kaya lang ite-text na lang ho sa atin yung libre niyang oras. Yan. Kaya ngayon pa lang sa next week, Webis po ang balik nila. Kaya kung gusto ninyo na makipagkonsulta sa kanya, ay pwede kayong mag-text, no? Sa ating program, Dear Tita Annie, 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Okay, eto po muna ang ating mga ilang paalala at pagbalik natin ang ating mga OPM. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong nyo. May bakterya pang nakakapit dito. Nicolehiala, huwag nang mag-alala. My Pride Antibacteria with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maximum fluoride protection na 50% mas affordable. Unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique,
It's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Action Radyo! Balik! Top Hits! Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Nasa'yo ang ligaya sa piling mo, sinta ang pagtusan. Madilim na kahapon, di ko na alintanan dahil sa'yo. Sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Panig ko ang buhay kung hindi ka kapili. Mabuti pa umana kung hindi ka sa akin. Ano man ang nangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Iliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig.
hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, ihip ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, ihip ko. Action Radyo Balik Top Hits! Balik Top Hits! Kahit ako'y di mo ngayon pinapansin, nakatanaw man sa iba ang paningin. Kailan mayuwag akalain na aking daramdamin ang pag-ibig ko ay nililihim ko rin. Kahit tuwin ay aking pangarap ka, at alam kong gayon ka rin sa'kin sinta. Kailan may di sasabihin na minamahal din kita, pagkat lihim ang damdamin ko. At kung tayo'y di na muli pang magkita, kapwa tayo malulungkot na dalawa. At do'y sisisihin damdamin sinungaling na di nagsabi mahal din kita. At do'y sisisihin damdamin sinungaling na di nagsabing mahal din kita.
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang ating Philippine Standard Time ay ganap ng alas 3 ng hapon. Mahilig ka bang magkape? Mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix. May halang Korean ginseng, agaricus mushroom, espirulina at ganoderma. Subukan nyo. Jims 7-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jims 7-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix na. Also available, Jims 5-in-1 Sugar-Free, Jims 3+1, and Jims Black Coffee. Action Radyo Balik Top Hits! Okay mga kaibigan, at tulad ng dati, binubuksan natin ang bahaging ito ng ating program, second hour, sa pamamagitan po ng feature time o kaya tampok ng mga awit o grupo ng mga awit. Bago ko ibigay sa inyo ang ating, ang ating po namang feature ngayon, gusto ko munang batiin itong ating, texter, si sige, umpisahan ko na lang, pwede po bang pakiplay ang orasan ng pag-ibig? Ganon, Ni Larry Miranda, thank you po. Ayun, galing kay Peter Yambao na Lukaw, Dagupan City. Magandang hapon sa inyo, Mang Peter. Titingnan po natin yun, kung mayroong ganyan. Kasi pagka ganyan, matagal na talagang hinahalukay pa ho namin kung may sa library. Okay, Aurea de Guzman. Naku, nakikinig daw sila dyan ngayon sa Salapingaw. Magandang hapon sa iyo, Aurea, pati sa iyong buong pamilya. At regards na lang. Naku, hi, Attorney Annie. Ma'am pala. Nagbibiro lang ako kanina nung may guest tayong attorney. Ikaw talaga, Belia. Oo, gandang hapon sa iyo. Si Lito ng Salumage Sur, Bugalyon, Pangasinan. Magandang hapon sa iyo. Bakit putol yung text mo? Incomplete. At siyempre, yung text naman ni Remy Pastor, Ma'am, thanks po, binati niyo ako. Oo nga Kasi nga, nag-miss call ka. Actually, hindi pa ako nakapagbasa ng text kanina, Dahil nga, pag tapos natin ng programa, ay medyo nakipagkwentuhan pa tayo sa ating bisita at meron pa rin sumangguni dito. Okay, sa Thursday next week, kung hindi kayo nakapagtanong sa lawyer natin, sa Thursday next week, ang balik niya sa Dear Tita Annie. Okay? 1:00 ng hapon yan. Magandang hapon sa iyo, Shirley Bustillo ng San Fernando City, La Union. Ang ating pong feature ngayon hapon, Dave Clark 5. Balik Top Hits! Driving me crazy.
Here they come again. Catch us if you can. Time to get a move on. We were young with all of our might. Catch us if you can. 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 Now we gotta run. No more time for fun. When we're getting angry, we were young with all of our might. Catch us if you can. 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 Here they come again. Catch us if you can. Time to get a move on. We were young with all of our might. Catch us if you can. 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 Action Radyo Balik Top Hits! All the pieces, bits and pieces. Since you left me, I just said goodbye. All the pieces, bits and pieces. All I do is sit and cry. All the pieces, bits and pieces. You went away and left me misery. All the pieces, bits and pieces. That's the way it'll always be. All the pieces, bits
Balik Top Hits! Okay mga kaibigan, nakikinig kayo sa music ng Dave Clark 5. Talaga din naman, ano? Yan ho yung, circa 60. Alam kung bakit? Kung naalala nyo, ang Beatles, yan, mga songs ng Beatles, tapos yung mga Zombies, Hollies, mga ganyan. Sumikat ho yung mga combo na yan, na mga taon na, okay, mga 60s, ganyan, ano? Nag-uuna-unahan sila sa pagsikat. Okay, magbibigay muna tayo ng mga paalala, no? Tapos dadako na tayo sa susunod pang mga bilang dito sa Balik Top Hits. Paalala muna tayo. Action Radyo Balik Top Hits! Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, goodbye ang dumit mancha, sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada, ang bango-bango pa, tipid kasi matagal matunaw ko, ang dami ng malalabhan ko. Goodbye dumit mancha, hello Pride Bareta. Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Ang number 1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ang galing ng number 1 na smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid din. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Smart dishwashing, paste man o liquid, tanggaling galing sa presyong magaling din. Smart dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi lahat ng kape may laman ang sinasabi. Gaya ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix na may halong Korean ginseng at agaricus mushroom. Subukan nyo Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jim's 5-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jim's 5-in-1 Coffee Mix na. Available in all leading drugstores, groceries, and supermarkets nationwide. Also available, Jim's 5-in-1 Sugar-Free, Jim's 3+1, and Jim's Black Coffee. Action Radyo Balik Top Hits! Balikan natin ang ating mga text messages dito sa ating Action Radio Balik Top Hits. Kasama pa rin po ang iyong Tita Ani. Naku, meron kang incomplete na text dito, Mr. Lito Carrera. Okay, sabi ni Ed, thanks Tita sa request ko. Request ako, Tita. Kala ko thanks Kala ko nagpapasalamat ka pa. Hindi ko pa naman na-play. Anyway, wait lang Mr. Benji Magno, another incomplete na text. Sabi niya, okay, basta lang dito, N. Lennon ng Beatles, si Benji Magno. Ano bang umpisa nito? Okay, kung hindi ako nagkakamali, one of these days, ewan ko lang kung bukas, nakatakda na nating i-feature ang mga awitin ni John Lennon, Parang bukas yata yun o hindi ko pa maisip. Pero mayroon kasi yung mga nire-request sa atin na i-feature, nakalista lahat yan, Nanay Lita, kamusta ka na? Nag-miss call. Nakalista ngayon, ini-schedule natin. Ngayon yung John Lennon, kung hindi bukas, sa isang araw, okay? Sige, basta abangan ninyo, Okay, si Benji Magno ay taga Puso Rubio, Pangasinan.
At ito pa ang text mula kay Ray Orduña. Sabi niya rito, request po ako ng Help Me Make It Through the Night. Kapi-play lang natin ng isang araw to, pero hayaan mo, baka ma-play natin agad, ano? Ewan ko, kung merong ganitong version si Tom Jones, hindi ko lang alam. At marami pa rito na mga iba pang mga text, huwag kayong mag-alala. Magbabasa pa rin ako mamaya, pero pag marami akong binasa ngayon, ayan, sabi niya, Tita, dito na ako ngayon. Ay, ganun ba? Okay, sige. Ay, nagbabumabati pala ako diyan sa mga taga-Bunuan Bukig. Si Nieves, tsaka si Ason, at bisita nila diyan si Rose Katabay. O, kamusta na kayo diyan, ha? Magandang hapon sa inyo. At si LV Kayabyab, magandang hapon. At magandang hapon din sa mga listeners natin diyan po naman sa Bunuan Gazette, kay Ma'am Sita Manuel at si Midi Kayabyab, diyan pa rin sa Gazette sa Sitio Calamyong. Okay, para sa mga taga Bunuan Bukig, Bunuan Binlok, at sa Bunuan Gazette, ito pa ang mga awitin para sa inyo. Balik Top Hits! Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Dream of something wild. Turn around. Every now and then I get a little bit helpless and I'm lying like a child in your arms. Turn around. Every now and then I get a little bit angry and I know I've got to get out and cry. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes. Falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart.
falling apart. Nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. Turn around, bright eyes. Turn around, bright eyes. Turn around. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true when I dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are. I'll never let you go. Did I dream that we dance forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never end? No, it's not my imagination or a part of the orchestration. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen of hearts. Time will pass and tears will fall, but someday we'll both recall moments made of these golden memories. Love was here at the coronation. I'm the king, you're the queen. In a once and future dream, where the dancers never seem to stop. Oh, did I dream that we danced forever in a wish that we made together on a night that I prayed would never. Balik Top Hits! Okay, King and Queen of Hearts. Naku alam nyo, gusto pa natin magpatugtog ng marami. Kaya lang, ay meron muna tayong mga pagbati rito. Gusto kong batiin si JR tsaka si Chayong Yambao dyan sa Pugo Grande, Dagupan City. Meron siyang nire-request dito. JR, mukhang nakatulog ka nung isang araw. Alam mo, pinatugtog natin noon, feature natin si Julio Iglesias, si Jose Feliciano, ang umawit ng Once There Was a Love, no? Nung isang araw lang yan, I think, ewan ko kung kahapon yun o nung basta, hindi, ngayon lang, hindi ko alam. O sige, hindi pa natatagalan eh.
Baka ilang tulog lang ang nakakaraan. Magandang hapon kay Jocelyn ng San Carlos City. Sabi daw ng mga karpintero ay patugtog ko yung kayem-kayem. Nako, tapos ano kaya yung sabi ko? Yung pala yung I Can't Stop Loving You. Wait nyo na lang, baka bukas makalawa ay mapakinggan nyo na. Parang naisulat ko yun eh. Uy, magandang hapon sa nagmi-miss call. Sino ito? Ay, si Juliet Perez ng Bugalyon. Sorry, hindi pa ako nakakabati dyan. Si Aurea de Guzman, nabati ko. Ma'am Rufy, tsaka Sir Chris Valenzuela, good afternoon. Kay Belia Reyes, nabati ko. Kay Shirley, magandang hapon. At ganun din sa lahat. Kay Nard, Nard ng Lagit Sentro yata yun, Magandang hapon. Diyan din niya sa Bugalyon at sa mga iba pa nating listeners diyan sa Bugalyon, Pangasinan. Okay, Lito ng Santa Rosa, Binmali, Pangasinan. Magandang hapon din sa iyo at sa lahat ng mga kasama mo diyan nakikinig. Meron ba nagtotong it's diyan? Ewan ko kung saan yung lugar. Pati si Mang Benji Magno, papansin na rin kayo sa miss call, Wag mo masyadong mahaba ang miss call kasi hindi ako nakakapagbasa. Okay, siguro po ma'am, siguro po theme song nyo ang Till Death Do Us Part. Maganda po yun. Si Manuel po ito ng Ambutel. Bakit ko magiging theme song yung Till Death Do Us Part? Mang Manuel ng Ambutel Calasiao. Maganda yun. At saka isa pa, marami ang nagre-request nun. Yung mga nagmamahalan ngayon at lagi na lang nagsusumpaan na Till Death Do Us Part. Sila ang mga nagre-request niyan. Mang Manuel, magbe-break muna tayo at babati pa tayo sa mga ibang taga-Calasiao. Katulad ni Aling Estela, si Mrs. Ayan, nakalimutan ko na. Lahat ng mga taga-Mancop Calasiao, Buenlag Calasiao, lalo na kay Sis Arsenia at sa kanyang brother-in-law at sa mga taga-Bued Calasiao. Teacher Lolet, kamusta ka na? What happened? What happened? What happened? Okay, sige, break muna. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Action Radio ay kasapi sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 3:31. Mataas na kolesterol? Mag-Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Available na sa mga suki niyong botika. Boss Herbal Capsule, ang bossing sang mga herbal. No approved therapeutic claims. Mataas na blood pressure? Mag-Boss Herbal Capsule. Ang bossing ng mga herbal. Available na sa mga suki niyong botika. Boss Herbal Capsule, ang bossing sang mga herbal. No approved therapeutic claims. Action Radio! Balik Top Hits! Balik Top Hits! I am a soldier, far from my home. I have a sweetheart I call my own. She said she'll be waiting for me. She said she'll be lonely for me. I want to go home. I cannot go home. I got a letter the other day. It came from my sweetheart, so far away. She said that she tried to be true, but now she found somebody new. I have to go home. I cannot go home. Send me the pillow. Give me my pad. I wanna fight till I die and never come back.
back and never come back. I am a soldier, I do what I'm told. I'll be a soldier till I grow old. And if my sweetheart is red, I'll fight for my country instead. I will not go home, I cannot go home, I cannot go home, I cannot. It's a heartache, nothing but a heartache. Hits you when it's too late, hits you when you're down. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a heartache, nothing but a heartache. Love him till your arms break, then he lets you down. It ain't right with love to share when you find he doesn't care for you. It ain't wise to need someone as much as I depended on you. Oh, it's a heartache, nothing but a heartache. Hits you when it's too late, hits you when you're down. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It ain't right with love to share when you find he doesn't care for you. It ain't wise to need someone as much as I depended on you. Oh, it's a heartache, nothing but a heartache. Love him till your arms break, then he lets you down. It's a fool's game, standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a love until your arms break, then he lets you down. It's a Balik Top Hits! Hold your breath. Make a wish. Now count to 3. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we'll see will defy explanation. If you want to view paradise, simply look around and view it. Anything you want to do it. Wanna change the world?
there's nothing to it. There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly want to be. If you wanna view paradise, simply look around and view it. Anything you want to do it. You wanna change the world, there's nothing to it. There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly want to be. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. You'll begin with a spin, traveling in a world of my creation. What we'll see will defy explanation. If you wanna view paradise, simply look around and view it. Anything you want to do it. You wanna change the world, there's nothing to it. There is no life that I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly want to be. Come on, go with me. You wanna see something funny, have a lot of fun? Come on, let's go. Let's try our own imagination, see where we can go today, all right? Hey, take me by the hand. Let's run through the little funny land. Come on, let's go to Well, I can't forget this evening and your face when you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. Well, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. I had you there, then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. This evening and your face when you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. Okay,
Marami kasi tayong mga text messages dito. Maraming salamat sa mga texters natin. Kung hindi ko pa mo mapagbigyan ng inyong mga request, ay pasensya na muna. Pero sisikapin ko po na ang inyong mga request ay ating mapagbigyan. Lito Carrera, meron kang text dito, pero putol, incomplete. Sayang naman yung mga text nyo hindi nakakarating ng buo, gano'n. Dumaan lang sa ere. Ewan ko ba kung bakit naputol dyan sa ere. Malakas kaya ang hangin dyan. At gano'n, napuputol-putol ang mga text. Magandang hapon kay 6626, sabi niya. Okay, maraming salamat. Ay, okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Percival. Maraming salamat sa pag-text. At kay kay Mang Mar ng Basista Pangasinan, merong siyang request dito, other love. Ewan ko lang, parang hindi ko sigurado kung nailista ko yan para bukas o para sa isang araw. Pero dumaan na sa kamay ko yan. Tingnan nyo na lang, Kasi alam nyo, katulad ng aking pinapaliwanag, yung mga request nyo, nililista ko yan. Kaya kung minsan, pag nagre-request kayo at napasama na, meron pa ring iba na humiling niyan, na una lang sa inyo. Kaya nung mag-text kayo, ayun, nakasama na kayo sa pag-i-enjoy. Magandang hapon sa mga Tagalingayen. Ayan, si Meli, magandang hapon. At syempre sa iyong barkada, nakasama kanina si Meli pala, ay medyo bata pat pala talaga. Okay, para na lang po sa mga Friends Forever, ang sabi ni Mang Mar. Magandang hapon sa mga taga Bautista, Pangasinan at sa mga taga Basista. Maraming salamat ha. At si June Trinidad, ito yung taga Bautista. O sige, hayaan mo June, schedule na lang natin ito. Huwag kang mainip pa kasi kung di ko nagkakamali, ay few days ago pinatugtog natin ito. Binabati ko po ang Trinidad family dyan sa Bautista. Galing kay, kay Emern ng Nandakan, Bautista, Pangasinan. Maraming salamat at mag-break muna tayo sa mga dedication. At Christine Garcia, magandang hapon sa iyo. Tsaka kay Bong Togade ng Alaminos, Pangasinan. Si Naida Galela ng mga Tarem, pasensya na kayo ha. At medyo napakarami nagkapatong-patong na. At magandang hapon na rin sa mga iba pa nating texters. Diyan po naman sa Binmali, ang dami nating texter dyan sa Lumboy. Sa Lumboy, Binmalin, at sa mga nakikinig sa atin dyan, at sa mga taga Caloocan Sur, sa Nagilayan, at dyan din sa Malindong, Binmalay. Hindi ko na ako magbabanggit ng pangalan. Thank you very much. Paalala muna. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong nyo. May bakterya pang nakakapit dito. Nicolegiala, huwag nang mag-alala. My Pride Antibacteria with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga. Yun bang may malasakit? Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtimpla.
tikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atasapon sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Action Radyo Balik Top Hits! Okay mga kaibigan, tayo po ay patuloy na sa ating palatuntunan. Balik tapits. Konting oras na lang ang naiiwan. Gusto ko pang magparinig na maraming awitin. Kaya lang po. Okay. Kaya lang po, meron ako ditong notice ng power interruption. Itong notice na ito, yung hanggang July 21, may ikling oras lang ito. Pero ang mahabang oras na maaapektuhan dito, 7 a.m. Sa July 21 ito, ito ay Thursday, 7 a.m. to 4 p.m. Ang barangay Ambunaw dyan sa Calasiao, mawawalan kayo ng kuryente ng 9 na oras lang. Okay? Pero yung mga iba, sa July 21 din, mga 10 minutes at 10 minutes lang, merong 1 hour sa July 21. Diyan sa Calasiao, sa Barangay Bued. At siyempre, diyan din po naman sa Calasiao din, 7 a.m. to 8 a.m. Calasiao, bahagi ng San Miguel, mula po sa Don Armando's Restaurant hanggang sa Parungking Bridge, 3 p.m. to 4 p.m. Yan, dalawang beses sila. Okay, July 21 yan. Pero ngayon, hindi ko, bukas July 20, dito sa Dagupan, 1:30 p.m. hanggang 4:30 p.m. Pakinggan po ninyo. 1:30 p.m. hanggang 4:30 p.m. 3 oras yan dito sa Dagupan bukas, Miyerkules. Ang mawawala ng kuryente, Barangay Lucaw. Mula dyan sa NELR's, Barangay Lucaw, NELR Subdivision. Portion ng Barangay Lucaw. Yan, portion ng Barangay Lucaw. Kaya hindi sigurado yung exact na portion na yan. Okay? Papadala lang to sa atin kanina lang, mainit-init pa. Kaya ngayon ko lang po in-announce. Nakarolyo pa itong papel galing sa sa fax machine. Hindi pa nauunat. Sa July 21, meron din po mahaba-habang July 21, Webis ito. Okay, nasabi ko na yan. Meron pa bang iba? July 23. July 23, ito. Pakinggan ninyo, July 23, 7 a.m. to 8 a.m. Isang oras lang sa San Miguel, mula San Miguel Calasiao sa Don Armando's Restaurant hanggang Parungking, Barangay Ambunaw, Barangay Kabilokaan at Barangay Bued. And Barangay Bued, okay? Yan po ay alas 7 ng umaga hanggang alas 8, maikli lang. Alas 4 hanggang alas 5, yung Barangay Tulyao, Barangay Alibago, Barangay Malanay at Barangay Gigasangin sa Santa Barbara. Ngayon sa July 23, Sabado ito, okay, 7 a.m. to 7:10, 10 minuto lang, sa Santa Barbara, Barangay Dalonge, Poblacion Sur, Poblacion Norte, Barangay Maningding, Barangay Bentinilla, Banawang, Matik-Matik at Tebag East, Barangay Tebag West, at Barangay Butaw. 4:50 p.m. hanggang 5 p.m. yan. Yan po yung tig 10 minutes. Pero ang mahaba po, yung ganito, 10 oras ito. Kaya maghanda-handa kayo. Yung mga taga Santa Barbara na sakop ng Barangay Primicias, Barangay Nilumbot, Barangay Bansal, Barangay Erfe, Barangay Leet, Barangay Minyen East at Minyen West. Yan po ay sa Santa Barbara, 10 oras na sakripisyo yan. Maghanda na kayo ng electric fan na may battery.
Okay? Para kayo po ay hindi mainitan kung sakaling mainit. Maganda na kayo ng pamaypay at higit sa lahat, baka kailangan nyo ng tubig. Pag walang kuryente, maghanda na kayo ng tubig. July 23, kayong mga taga Santa Barbara ay 10 oras yan na bubunuin ninyo. Meron pa yung 10 oras na binasa ko, di ba? Saan ba yun? 10 oras o 9 na oras. Ayan, yung barangay Ambunaw sa Kalasyaw sa July 21, Thursday. Haba-haba nun, ha? Okay, sige, music ulit tayo. Salamat sa mga texters natin. Balik Top Hits! Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Can't you see you belong to me? I'm a poor heart aches with every step you take, every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I'll be watching you. Since you gone, I've been lost without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Oh, can't you see you belong to me? I'm a poor heart aches with every step you take, every move you make, and every vow you break, every smile you fake, every claim you stake. I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. I'll be watching you. Every breath you take, every move you make, every bond you break, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, I'll be watching you. Every vow you break, every smile you fake, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, I'll be watching you. I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, I'll be watching you. Hey, look what you have done, showing me the sun. And now
shining through. It's nice to be with you. Hey. Okay mga kaibigan, nice to be with you. Yan lang po ang ating laging nasasabi every time na tayo ay magkakahiwa-hiwalay dito sa ating palatuntunan, Dear Tita Annie, at syempre sa Balik Top Hits, no? 3.5 oras na pinagsasamahan natin araw-araw dito po sa Action Radio. Wala po akong sasabihin kundi salamat, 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 at till we meet again dito ho sa ating mga programs ba? Bakit ganun? Anyway, siguro mawawala po ako sandali, no? Yung sandali nyo siguro mga 1, 2 araw, 2 taon. Ay, hindi! Bakit ka pa babalik? Siguro sabi nila. Anyway, thank you. Maraming salamat po. Sandali lang po. Ako'y meron lang po importanteng gagawin. Bukas at sa makalawas. Magkikita-kita rin tayo siguro sa anong araw ba yun? Yun. Maraming salamat po sa inyo at hindi pa ako nagpapaalam. Babalik po ako dito rin sa palatuntunan Dear Tita Annie at Balik Kapits. Pero wag kayong mag-alala. Kahit po ako'y mawawala, hindi nyo maririnig yung boses ko bukas. Ay sa Balik Kapits, hinanda ko na po yung mga ni-request ninyo at abangan po ninyo. Kaya sabi nyo, ay naalala ko, sinulat ko yan. Baka isa na yung mga request nyo doon. Thank you po. Maraming salamat at antabayanan po ang serbisyong bayan dito po sa Action Radio. Shining through. It's nice to be with you. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Action Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Action Radio. Issue at komentaryo. Action Radio. Musika at showbiz. Action Radio. At sa serbisyo publiko. Action Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Action Radio. Action Radio. 1161. Action Radio kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang ating oras, Philippine Standard Time, alas 4 ng hapon. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Galit sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng leading brand. May malasakit sa skin dahil may shea butter, moisturizer at super affordable. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Heaven Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Star Wax Floor Wax. Kintab to the max. Ang programang ito hatid sa inyo ng Pride Detergent Powder with Fabric Conditioner. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha. Dahil narito na ang Pride Barretta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Barretta with Stain Away Formula. Mahilig ka bang magkape? Mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix. May halang Korean ginseng, agaricus mushroom, spirulina at ganoderma. Subukan nyo. Jims 7-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jims 7-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jims 7-in-1 Coffee Mix na. Also available, Jims 5-in-1 Sugar-Free, Jims 3+1, and Jims Black Coffee. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Mga misis, goodbye na sa dumit mancha dahil narito na ang Pride Barretta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango
pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, goodbye ang tumit mancha. Sila'y magpapaalam na ang puti ng labada. Ang bango-bango pa, matipid kasi matagal matunaw ka. Ang dami ng malalanghan mo. Goodbye tumit mancha. Hello, Pride Bareta. Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS! Introducing New Heaven Economy Baby Diaper. High quality sa presyong economy. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Itigil na ang kakakapa dahil nandito na ang New Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Ang number 1 smart dishwashing paste nasa smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Lumalabas ang aming galing-galing. Maghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya. Tanggaling-tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi lahat ng kape may laman ang sinasabi. Gaya ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix na may halong Korean ginseng at agaricus mushroom. Subukan nyo! Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Para sa akin, Jim's 5-in-1 Coffee Mix lang. Kaya mag-Jim's 5-in-1 Coffee Mix na. Available in all leading drugstores, groceries, and supermarkets nationwide. Also available, Jim's 5-in-1 Sugar-Free, Jim's 3+1, and Jim's Black Coffee. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong titipin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino
Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. No si balasi. Sino ba sila? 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 Baby said you have to be a lover, one way or the other. Nobody wins without once giving in, so don't cry now. Don't cry now. Love is just a game they play in high school. Girls know how to be cruel. Most of the time, girls are cruel to be kind, so don't cry now. Don't cry now. And they try to be cool as they dance in a crowded room. At the end of the day, making love to a paper moon. And she said, boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to radio. Whoa, fall in love. Baby knows I like to be excited. No one wants to fight it. It's getting late, so I'll just demonstrate. So don't cry now. Don't cry now. And they try to be cool as they dance in a crowded room. At the end of the day, making love to a paper moon. And she said, boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to radio. Whoa, boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to radio. Whoa, boys fall in love.
Boys, boys. Boys, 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 to fall in love, they make time, making love on a Saturday night, and she said hearts beat as we dance in the street to radio. Whoa, boys, to fall in love, they make time, making love on a Saturday night, and she said hearts beat as we dance in the street to radio. Whoa, buzz all in love, buzz all in love, buzz all in love, buzz all in love. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcase of memories, time after sometimes you picture me. I'm walking too far ahead. You're calling to me. I can't hear what you've said. Then you say, go slow. I fall behind. The second hand unwind. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. If you're lost, you can look and you will find me. Time after time. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Time after time. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Radyo. Aksyon Radyo. Masantos siya nga rin si Kayamin Kabalian, isa pong maliwalas na Martes ng hapon. Welcome po sa Serbisyong Bayan, ang nag-iisa at kauna-unahan pa rin sa Northern Luzon at Daily Radio sapagkat tayo po'y napapakinggan sa WCM 1161 kHz ng Aksyon Radio Pangasinan No. 1 at napapanood po rito sa Cave 17 Kabalian Channel ng USA TV. Atin pong makakasama ng ating mga reporters, cameraman at the same time ay editor natin, Philip Sanoya at Lester Obando, at ang TOC nakalalay din po sa atin sa pangunguna ni Engineer Arman Risuello, kasama sila Ed Sistinello, Carlo Rueda, Paul Senyora, Liban Evangelista,
na ito'y graphic artist natin at the same time editor pa rin, si Judith Cabrera at ang ating editor trainee, si Lawrence Antonio. At dito po sa studio, Larry Serrano, ang ating cameraman and floor director. Ito naman ang inyong lingkod, Freddy Pajardo. Maghahatid po ng mga balitan at serbisyong tunay at ang aking partner. Masantos ta na mabigyan nga rin po daski namin. Ito naman po inyong lingkod, Action Joel Balolong. Nag-iimbita po sa inyo na samahan niyo po kami sa loob po ng 2 oras dito po sa programang Serbisyong Bayan. Isang maliwalas at mainit na hapon po ng Martes po sa inyong lahat. At sa mga nakikinig po sa radyo, sa Action Radio, mga kabalian, ang text line ng Serbisyong Bayan, ang numero po ay 0918-795-5082. 0918-795-5082 at 0975-649-3841. 0975-649-3841, mga kabalian. At sa ulo po ng ating mga balitan ngayong hapon ng Martes, striktong